Muli, patuloy po bumabati sa inyo ng isang pinagpalang araw sa bawat isa ng ating mga minamahal na taga-subaybay dito po sa araw-araw na pagpapala. Tayo po muna ay magpasalamat sa Diyos sa pamagitan po ng ating pagdulog sa kanyang hapagkainan ng panalangin. Sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu Santo, maraming salamat po, Panginoon Diyos, sa iyong kabutihan sa araw na ito. Sa buhay at kalakasan, maraming salamat po banal na Espiritu Santo. Salamat po sa karunungan, kaunawaan, na patuloy na pagpapalang ipagkaloob nyo sa bawat isa maging sa aming pong mga taga-subaybay sa programang itong araw-araw na pagpapala. Pagkalooban niyo po sila higit sa lahat ng patuloy na karunungan, kaunawaan, may isa pamuay higit sa lahat na may kapangyarihan ang iyong salita na siyang nagbibigay buhay sa aming pang-araw-araw na buhay. Salamat po kayong maluwalhati sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu Santo. Amen. Amen. Nais nice ko lamang po ibahagi sa inyo sa aklat po ng Kawikaan sa magandang balita Biblia. Mula po sa talat sa kabanatang isa, sa talatang isa hanggang uh, sampu, hanggang pito po, tapos po sa talatang sampu. Sabi po rito, yung kahalagahan ng mga kawikaan o mga kawikaan ay ano po, karunungan. Mga kawikaan, karunungan. Totoo naman po yun. Sapagkat sabi po rito, sa verse 1 po, o sa talatang uh, isa, ang mga kawikaan ni Solomon, na anak ni David, hari ng Israel, sabi niya po, sa pamamagitan nito, ang tao ay magtatamo ng karunungan at pangunawa sa mga salitang puno ng aral sa buhay. Itinuturo nito ang matuwid na paraan ng pamumuhay, katuwiran, karunungan, at katapatan. Sa verse 4, sabi po, mabibigyan nito ng talino ang mga walang karanasan at ang mga kabata ay matuturoang magpasya ng tama. Verse 5, sa pamamagitan nito, lalong tatalino ang matalino at magiging dalubhasa ang kakaunti ang kaalaman. Verse 6, sa gayon, lubos nilang maunawaan ang mga kawikaan, gayon din ang palaisipan ng mga marurunong. No, sabi po rito, ang mga kawikan po ay isang maikli at malaman na kasabihan. At paghalin tulad po o katarungan na nagpapahiwatig ng isang prinsipyo o ng isang pagsisiyasat tungkol sa pag-uugali ng tao mula sa pananaw ng Diyos. Ang mga kawikan ito ay isinulat po upang turuan ng bayan ng Diyos o yung mga mananampalataya o mga naniniwala po o tagasunod sa, sa Diyos kung paano mamuhay para sa malugod o paano mamuhay para malugod siya ng ating Diyos at magkaroon ng buhay na masaya at matagumpay at maiwasan ang mga kalungkutan na bunga ng kasalanan. No? yun po ang habilin po sa atin. At sabi pa po sa verse 7, ang payo sa kabataan, ang paggalang at pagsunod kay Yahweh ay pasimula ng karunungan, ngunit ang walang halaga, ngunit walang halaga sa mga mangmang, ang aral at mga saway. Nakakalungkot po, no? Madalas po sa mga uh, hindi lang naman po sa kabataan natin, no? Karamihan sa kabataan, yung iba po kahit may edad na eh, no? kahit nababasa po ang salita ng Diyos, wala po itong parang nagiging dating o kahalagahan sa kanyang puso o sa kanyang buhay. Ngunit, kung dumarating na po ang takda ng pag-aani sa kanyang ginawa laban sa paglabag sa kautosan o sa salita ng Diyos na kanya ring nabasa na kanyang binaliwala at sa, sa kanya at sa kanya po no at sa kanya malalaman na ang kahalagahan ng kawikaan o ang salita ng Diyos na siyang dapat na magiging gabay sa ating pang-araw-araw na buhay. Sabi po sa verse 10, ang uh, chapter 1 ng Kawikaan, aking anak, sakali mang akitin ka ng mga makasalanan, huwag kang papayag, tanggihan mo sila. Verse 11, kung sabihin nilang Hali kayo at magabang bilang katuwa ay daluhungin ang mga walang malay. Sila ating dumugit walang awang papatayin at sila ay matutulad sa patay na ililibing. Ating sasamsamin ang lahat nilang kagamitan. Bahay natin mapupuno ng malaking kayamanan. Halika sa verse 14, halika at sa amin ikaw nga ay sumama. Lahat ng masasamsam bibigyan ng bawat isa. At sabi pa po, po sa verse 15, Aking anak, sa kanila ay iwasan mong makisama. Umiba ka ng landas mo, palayo sa kanila. Ang lagi nilang hangad, gumawa ng kasamaan. Sa tuwina ang bisig ay nakahanda sa pagpatay. Verse 17, sa pagan uumang ng bitag, ay walang mangyayari kung nakikita ng ibon na nais mo siyang mahuli. Verse 18, ngunit hindi nalalaman ng na mga taong iyon. Bitag nila ang sisilo sa sarili nilang ulo. Ito pong kawikaan na ito ay napakamahalaga. Yung mismo daw pong tao na nagpaplano ng kasamaan, ang aani ng kasamaan, mismo ang tao na nagplano ng kasamaan. Simple lamang po, kung ano na daw po ang ating itananim, siya ang ating aanihin. What you sow, so shall you reap. Sabi po rito, paalala lang po sa chapter 1 at verse 7, ang pagkatakot daw po sa Diyos ay simula ng karunungan. Ang, pag, ang mapitagang pagkatakot sa kapangyarihan, kadakilaan at kabanalan ng Diyos ay nagbibigay sa atin ng banal na pagkatakot sa nalabagin ang kanyang nahayag na kalooban. Ang ganito, ganitong paggalang ay napakamahalaga sa pagtamo ng pusong may karunungan. Ipinahihwating na ang tunay na pagkatakot sa Panginoon na nasa ating mga puso ay malalakipan ng kaaliwan ng banal na Espiritu. Kung tayo po ay nalulugod sa salita ng Diyos, mananahan po ang banal na Espiritu sa ating puso na siyang magbibigay sa atin ng kaaliwan, kagalakan at kapayapaan. At lagi ang habilin naman po sa anak po na mahilig po sa barkada na sumama. Ito pong habilin ni Haring Solomon na sumulat nitong kawikaan. Ang sabi niya po, Aking anak, sakali mang akiting ka ng masama, sabi niya po rito, maaga sa kanilang buhay ang mga kabataan ay naharap sa pang-aakit para magkasala para magkasala ang impluwensya ng barkada ang aakit sa kanila upang sumama sa nakararami at masiyahan sa makasalanang kaaliwan mapaglalabanan ng mga kabataan ang mga tukso na tumalikod sa Diyos at sa kanyang kaparaanan sa pamamagitan ng sabi po rito sa, sa na sa Diyos sa pamamagitan na sa kanyang kapamaraanan sa pamamagitan ng pagkakaroon ng isang malapit na kaugnayan sa Diyos bilang kanilang Panginoon. Dito po makita po natin no, na ang kahit po sa kabataan yung pong Maiiwasan po ang pag-aakit o impluensya ng barkada Kung tayo po ay nagiging malapit sa kaluoban ng Panginoon Mga kabataan po, paalala po no, Hindi lang po sa kabataan, kahit sino po sa atin Paalala po sa atin ng Panginoon Kung nananatili ang kanyang salita sa atin Saan po mananatili? Sa ating isip, sa ating puso Nananatili, ibig sabihin, isinasapamuhay po natin ang salita ng Diyos. Kung nananatili daw po ito sa atin, ano man ang ating hilingin sa pangalan ng ating Panginoon Kristo ay ipagkakaloob daw po sa atin. Higit sa lahat, ito po'y isinasa pamuhay po natin. Paalala lamang po, mga magulang, lagi pong paalalahanan din natin ang ating mga kabataan, ang ating mga anak. Mga kabataan, sumunod tayo sa ating mga magulang lalo na po ang ating mga magulang na may takot sa Diyos. Sundin natin sila, igalang natin sila, magkaroon din po tayo ng banal na pagkatakot sa Diyos, mga kabataan, upang ang ating buhay ay magkaroon ng buhay na ganap at kasiyasiya dito sa lupa. Hindi po tayo mapapahamak. Lagi po tayong mayroong gabay sa ating pang-araw-araw na paglalakbay sapagkat ang kawikaan po ng aklat po na ito na salita po ng Diyos na isinulat ni Haring Solomon, ito po ay hindi lamang po karunungan, kundi ito po ay isa ring kayamanan sa ating buhay. Hindi po masama ang barkada kung ito po ay gumagawa ng tama. May kasabihan nga po, pwede ka daw makisama, ngunit huwag ka lamang makikisama. Ano pong ibig sabihin nito? Sa mga kaibigan mo, nakikisama ka bilang kaibigan, ngunit kung may gagawin silang bagay na masama, ay hindi daw po tayo dapat makisama o makisama sa bagay na masama na kanilang gagawin. Mag-ingat po tayo. Lagi po nating gawin ang lag, gawin nating gabay ang lagi ang salita ng Diyos upang tayo'y patuloy na magtatagumpay sa ating pang-araw-araw na buhay. Paalala po muli sa ating kabataan, kapag Diyos ang iyong inuna, wala ka nang hahanapin pa. Lagi po nating hanapin ang kabanalan at katwiran ng Diyos upang anuman daw po ang ating hilingin sa ating buhay sa mga bagay na ating pangilangan ay pawang idadagdag na lamang po sa atin, sabi sa Matthew 6.33. Nawa po ay muli nakatulong ang programang ito sa araw-araw, na pagpapala upang ang ating mga kabataan maging ang ating mamamayan ay makapamuhay po ng buhay na nasasalig sa salita ng Diyos higit sa lahat magkaroon tayo ng banal na pagkatakot sa ating Diyos na buhay upang ang ating buhay sa pang-araw-araw ay palaging matagumpay tayo po ay manalangin muli kami Panginoon nagpapasalamat sa iyong kabutihan sa araw na ito. Sa mga tinuhayan mo pong salita mo, mga paalala mo po, higit sa lahat sa mga kabataan, na mamumuhay po kami ng may banal na pagkatakot sa inyo, Panginoon. At ang mga paalala po ni Haring Solomon na pinagkalooban nyo ng karunungan na maisulat ang mga bagay na ito na paalala na umiwas po sa kasamaan upang kami patuloy na mabuhay na matagumpay sa aming pong pang-araw-araw na buhay. Salamat, Panginoon. Patuloy niyo pong pagpalain. Hindi lamang po ang programang ito ng araw-araw na pagpapala na makapagbigay patuloy ng buhay sa mga paalala sa ating mga minamahal na taga-subaybay dito po sa programang ito. Pagpalain niyo rin po ang kanilang mga mahal sa buhay, ang kanilang magulang at mga kapatid. Mabuhay po sila ng patuloy na mayroong gintong aral na pagkatakot sa iyo o Diyos, aming Panginoon na makapangyarihan sa lahat. Ito pong aming panalangin, puno ng pasasalamat, puno ng pag-asa, puno ng pag-ibig, sa iyo lamang nauukol, aming Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Maraming salamat po muli. Sa bawat isa, patuloy po tayong sumubaybay dito po sa araw-araw na pagpapala upang ating buhay spiritual ay patuloy na mananagumpay sa ating pang-araw-araw na buhay. Muli ito po si Pastor Edwin, nagpapaalala, kapag Diyos ang iyong inuna, wala ka nang hahanapin pa. Hanggang sa muli po. Bye-bye!